Ganyan lang deep breathing lang tayo. Kung pwede ayusin mo yung mask, no? Kasi baka, risky pa rin dito eh. So, deep breathing lang, inom ka ng tubig. Okay, inom ka ng tubig. Tapos hanggat sa hindi ka okay, huwag kang tatayo. Diyan ka lang. Tutok si Dr. Micaela Lat sa service crew na si Jesslyn Navarro matapos bakunahan ng Moderna dito sa mega vaccination site ng Mabalacat City. Ayon kay Dr. Lat, ilan lamang sa mahigit 500 manggagawa na nabakunahan ang nakaramdam ng pagkahilo. Madalas lang po may nahihilo. Factors po is halimbawa, yun nga po, ayaw niyang nagpapabakuna, takot siya sa needles, o pwedeng pagod, hindi kumain, ganun po. Aminado namang pagod at puyat sa pinaglilingkurang fast food chain si Jesslyn Navarro. Sinabi lang po through GC, sir, na may yung all crews are required for the vaccine po. Tapos Ilang crew member po kayo? 40. Anong pakiramdam, ma'am? Ngayon bakunado ka na pero medyo may epekto. Puyat ka ba, ma'am? Yes po, puyot po. Pero okay naman po, nahili lang po talaga. Si Daniel Mesia naman na kasamahan ni Navarro bakas sa mata ang tuwa dahil animoy nagkaroon sila ng special lane. Malaking bagay umano ito sa binata lalo na sa kanyang pagbiyahe araw-araw. Masaya. Masaya kayo. Kasi, magagamit ko din siya pag maalis ako. Direkta na sa mga employer ang koordinasyon ng small medium enterprise na tinarget ng local government ng Mabalacat City. Dito, tiyak na namamanduhan hindi lamang ng lokal na pamahalaan ang pagsisiguro sa attendance ng mga manggagawa. Ayon sa team leader ng vaccination program ng SMEs na si Melo Gardiano. Binigyan kami ng master list ng city planning, which is 544 dapat ang mabavaccinate namin ngayon dito sa IMAX, SM City Clark. Our time is until 12 noon lang po. Bakit hanggang until 12 noon? Para po kasi yung mga ibang businesses is mag-ooperate pa sila in the afternoon po. Hindi raw limitado sa mga malalaking kumpanya ang naisama sa Vaccine Master List para sa mga manggagawa. Ayon kay Dr. Jose Antonio J. Rivera, health consultant ng Mabalacat City. Kausap namin dito yung may-ari lang. So ang nakikita namin yung ating tinatawag na force multiplier, no? Isa lang ang kausap mo, pero 6, 7 ang mababakunahan. Bunga umano ito ng konsultasyon nila sa Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM. Kahit na barangay business permit lamang ang pinanghahawakan ng isang negosyo, ay nailinya ito sa programa ng vaccination rollout para sa SMEs. All we require is just a business or barangay permit. Kahit nga yung mga tindahan lang, basta't sila'y taga Mabalacat, we will vaccinate them. Nasa 40,000 ang mga economic frontliners ang binigyan ng vaccine allocation dahil sa pakiusap ng PAMCHAM sa provincial government ng Pampanga. Ayon kay PAMCHAM President Architect Nestor Magno, umabot sa 75% o 30,000 ang nabakunahan ng mga LGUs simula nang mabuksan ang A4 Priority Eligible Group noong Hulyo sa Central Luzon. Dahil dito, 10,000 manggagawa mula sa 500 SMEs ang kanilang ililinya na para sa vaccination. So we gave them the numbers. In fact, we gave them at that time 40,000. But as time goes on, may mga nababaccinate na rin. Nitong September 10 at 11, nabakunahan ang mga manggagawa na ipinususyon sa mismong working ground sa dalawang malaking meat industry sa bayan ng Porac. Ayon kay Mangyo, 4,000 first dose ang ipinagkaloob sa kanila at ang higit na 5,000 ay ipinangangakong ibibigay sa darating naman na buwan ng Oktubre. At maraming na-vaccinate nung Friday and Saturday, and in fact, meron pa kaming allocation on October for our economic frontliners. Pakiusap naman ng PAMCHAM sa mga negosyante na huwag sayangin ang pagkakataon sakaling may schedule ang pagbabakuna sa mga empleyado. May ilan umano kasing mga negosyante na mas inaalala ang abala sa kanilang operasyon o kita sa isang araw kaysa bigyan ng panahon ang mga manggagawa para maisalang sa bakuna. Paulo G. Santos, CLTV News.